Hello guys, welcome back to my channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng playlist. Pakita ko lang muna yung playlist at para saan ba yung playlist. So mapapansin nyo guys, ito yung mga playlist ko. Ayan, yan yung mga playlist ko guys. Ayan. So may kanya-kanyang title siya. Anong function ito? Para yung mga viewers mo na maghahanap ng gusto nilang mapanood sa channel mo ay madali na lang nilang mapuntahan kung alin yung talagang hinahanap nila. Halimbawa, kung speech actual transaction, dito na sila mag-click. Halimbawa, may PLDT Home Fiber, trading activities, Paymaya app, in GCash app function, bills payment tutorials. Kung halimbawa naghahanap sila ng tutorial about bills payment, so madali na nilang mapuntahan. Hindi na sila mahirapan mag-browse sa mga videos mo. Ngayon, papakita ko sa inyo guys kung paano gumawa ng playlist ng madalian. Gawin nyo lang guys, punta kayo sa videos, ito. Tapos, hanap kayo dyan ng mga gusto nyong pagsama-samahin na tutorial or videos na related sa bawat isa. For example, ang gagawin kong playlist ay YouTube tutorial. So, ang gagawin ko, hahanapin ko yung mga related sa YouTube na tutorial. For example, itong Power Director na walang watermark. So, related ito kasi maraming YouTuber na gumagawa ng videos na may mga watermark ang kanilang videos. So, tapos paano gumawa at maglagay ng thumbnail, yan, pagsasama-samahin ko yan. Tapos 900 subscribers in just 2 weeks, paano ko nagawa. So pagsasama-samahin ko yung tatlo na yan, pwede ka naman maglagay ng more than 3 at maraming video sa isang playlist. So ngayon gagawa na tayo guys. Ang gagawin mo lang ay pindutin mo ito, kung makikita mo ito. So nakikita mo yan. Nakikita niyo ito guys. Ito pipindutin natin itong tatlong tuldok sa may right side, ayan. Tapos gawin natin save to playlist. Ayan. So mapapansin nyo, andyan lahat yung mga playlist ko. Pero hindi ko yan dyan isi-save. Gagawa tayo ng panibago. Makikita nyo itong create new playlist. So gagawa tayo, pindutin natin itong new playlist. Pindutin natin yan. So tapos dito sa title, gagawa ka ng title na kung para saan yung playlist mo. For example, yung playlist ko ay tungkol sa YouTube tutorial. So, ilalagay ko dyan, YouTube tutorials. Then, next. So, ayan na. Dapat guys, nakapublic siya kasi dapat yung manunood, makita siya. Ang iba naman, pina-private yan. Kung gusto nilang sila lang ang makakita ng kanilang playlist. So, yan, pwede mo siyang pag sinabing ay hindi pala private, unlisted. Pag unlisted, hindi siya makikita ng mga pupunta direkta sa yung playlist, kundi bibigay mo yung link mismo ng playlist mo, ibibigay mo doon sa tao. So makikita niya yung mga nasa loob ng playlist mo. Okay, ayan, anyone with the link can view. Okay, so dito tayo sa public para lahat maka-view. Okay, so then click natin itong create. Ayan, so ayan, sabi dito playlist created. So ang gagawin natin, dadagdagan pa natin yon. So tingnan muna natin kung nagawa na. Tingnan natin, asan ka na ba? Refresh lang natin guys. Ayan, YouTube tutorials, ayan na siya. Nakalista na siya. Ayan. So, balik tayo guys. Sa videos, idadagdag natin yung pangalawa kong videos. Itong video na ito. Click ulit natin itong tatlong tuldok. Save to playlist. Tapos ilalagay natin sa dito, YouTube tutorial. Tapos, pindutin natin itong done. Tapos, hanap naman natin. Ito pa isa. Save to playlist. Tapos, YouTube tutorials. Then, done. Okay, so, ayan. Wala na. Pupunta na tayo sa playlist ko. Refresh natin. Ayan. Na-refresh na natin. Ito na. Pindutin natin. Yan na siya.
May 3 na siyang video sa isang playlist. Ngayon, dito sa loob ng playlist ko, dito na yung 3 videos. Once na play yan, ito, pinindot ito ng viewer mo. So, lahat ng nasa playlist mo, sunudan sila. Lahat ng nasa playlist mo, sunudan niya na magpe-play. Pag click nila yung play. Okay, guys? So, tuloy-tuloy yan hanggang matapos yung nasa list mo. Okay? Ganyan lang kadali, guys, gumawa ng playlist. Okay? So, ayan. Maraming salamat, guys. Huwag kalimutang mag-like and subscribe at mag-comment kung nagustuhan nyo ang video nito or may suggestion kayo na gusto nyong gawin kong tutorial. So, maraming salamat and God bless.